Hello guys, welcome back again to my channel. So today guys, ang share kong video sa inyo ay itong order namin dito sa Amazon, dito sa Rome, Italy. Itong TP-Link AC1200 Wireless BDSL ADSL Modem Router Archer BR400. Yan, yun ang kanyang model number, Archer BR400. So ito yun guys. Yan, hindi ko na siya in-unboxing para mabilis na. So, kaya direkta ko na siya. So, ito yun guys. Ito, ganito ang tsura ng TP-Link AC1200 Archer BR400. So, yan. Bali guys, dual band ito. Meron siyang 2.4 GHz at saka 5 GHz. Kaya, sa tingin ko, mukhang malakas ang connection nito. Kasi yung ginagamit naming modem ngayon dito sa bahay, mabagal. Ano lang kasi siya eh, 2.4 GHz lang. So hanggang 300 lang Mbps ang kaya niyang ibigay na koleksyon. Kaya medyo mabagal siya. Kaya tamang-tama ito. Baka sakaling lumakas na ang aming koneksyon dito, ang aming signal. So ito pala ang kasama niya sa box niya kapag in-order nito. Ito guys, meron siyang kasamang dalawang RJ11 cable. Ito yun guys. So, meron din siyang kasamang siyang, ito guys, yung LAN 1 niya. Ayan, ito yung LAN 1 cable. So, ayan, pwede natin siyang convert sa mga computer, sa ating laptop. O, ayan. Tapos, ito yung kanyang power adapter. Yan, guys. So, meron din siyang kasama ang siyang splitter. Yan, guys. BDSL splitter. Yan. So, ngayon, guys, tingnan natin itong kanyang around the body kung anong meron. So, syempre, meron siyang tatlong antena. Ito, guys, yung antena niya, pwede siyang i-rotate. Yan, para makakuha tayo ng magandang signal. Ayan. So, pwede natin siyang i-rotate ang tatlong antena niya. So, dito sa kanyang gawing harapan, so, meron siyang, ito yung mga indicator light niya. So, ito yung mga indicator light. So, nandito na yung mga signal, yung mga power on and off. So, mamaya, makikita natin kung anong itsura ng kanyang indicator light. So, dito sa bandang likod, so, nandito yung mga port niya. Ito yung DSL port niya. Yeah, meron din siyang USB port. Ito yung on and off Wi-Fi niya. Ito guys. Yan. So meron siyang apat na LAN at saka WAN. So tapos ito yung lagayan ng kanyang power. Ito yung dito natin lalagay ang power adapter niya para karoon siya ng power. Yan. Ito naman ang kanyang power on and off. Ito yung guys. Yan. So guys. So mamaya ipapakita ko sa inyo kapag na-set up ko na siya kung gaano ba siya kalakas. Kung sulit ba siya para bilhin natin. Titingnan natin yung connection niya mamaya. So mag-speed test tayo mamaya kapag na-set up natin. So madali lang naman itong set up kasi meron naman siyang kasamang quick installation guide. So ito yung guys, meron siyang kasamang quick installation guide kung paano natin siya set up. Yan. So abangan nyo guys, set up ko muna siya para makita natin kung malakas ba siya o hindi. So, abangan nyo guys. So, ayan guys. Na-set up ko na. Ayan. So, ngayon, testing natin kung kaano kalakas ang kanyang internet speed. So, ngayon guys, mag-speed test tayo. So, tingnan natin kung kaano kabilis ang kanyang internet connection.
So, ito na ang ating speed test. So, yan ang kanyang download Mbps ay 8.58. So, tingnan natin ang upload kung ilang Mbps. So, ang kanyang upload Mbps ay 0.63. So, ang kanyang download Mbps naman 8.58. So, try natin ulit. Tingnan natin kung magbabago, kung may bibilis pa. So, ayan, sa second try, 8.44. Medyo bumaba ng konti, guys. Tingnan natin yung upload. So, ang kanyang upload Mbps naman, 0.61. So, halos ganun din. So, halos hindi sila magkaiba. Yung first try natin na speed test, tsaka itong second try na speed test. So, halos parehas lang sila, guys. So, yan ang bilis itong speed test, itong TP-Link AC1200 wireless BDSL ADSL modem router Archer BR400. So ayan, guys, so para sa akin itong kanyang internet connection, itong kanyang speed, so medyo mabilis na nga yan kumpara doon sa dati namin ginagamit. So, bumilis naman ng konti. So, dito kasi sa aming lugar, mahina talaga ang signal dito. Kung minsan, wala nga signal dito eh. Dahil itong aming pwesto, hindi ko alam kung bakit. Mahina ang linya dito. Kumpara sa ibang lugar sa Roma, mabibilis ang mga internet connection. So, dito sa aming lugar, mahina talaga. Kaya nga, kapag tinatawagan kami sa aming cellphone number, kumisya, hindi kami matawagan. So, kailangan pumunta pa kami sa tabing bintana para magkaroon lang ng signal. So, nagtatawagan kami dito sa Messenger o kaya sa WhatsApp. Kasi may internet nga doon. Nakatawagan kami. Tsaka, nakakapag-message. So, ganun kabagal ang internet dito sa aming pwesto. So, hindi na masama. Para sa akin, itong kanyang bilis, okay na ito. Sana magdire-diretso na ito para hindi naman kami hirap sa signal. Lalong-lalo na sa internet. Para makapaglaro kami ng maganda, makapanood kami ng dire-diretso sa YouTube. Ayan! So guys, tatapusin ko na itong aking video. Sana kahit paano ay nagkaroon kayo ng konting idea dito sa TP-Link AC1200. So ayan guys, tatapusin ko na itong aking video. So muli guys, maraming salamat sa panonood nyo, sa suporta nyo. So hanggang sa muli, bye bye na. God bless all. God first.